Marieta, Lorna, Alberto at Juana. Magsitayo po ang lahat. Mga kapatid, tayo po'y natitipon sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumain yung lahat. At sumainyo rin. Mga kapatid, sa ikalimang linggo ng pagdiriwang natin ng Pasko ng muling pagkabuhay, pinaalalahanan tayo ng Panginoon sa Ebanghelyo na siya ang puno at tayo ang mga sanga. Makikita natin ang koneksyon natin sa Kanya, kung gaano kalalim, kung paano tayo magmahal sa ating kapwa. Sa oras na ito, hilingin natin sa Panginoon ang Kanyang pagpapatawad. Sa panahon na tayo naman ay nagdadasal at nagsisimba, ngunit hindi tayo marunong magmahal. Hindi tayo marunong tumulong. Hilingin natin ang Kanyang dakilang pagpapatawad. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Luwalhati sa Diyos sa kaitasan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong may mabuting kalooban. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, niluluwalhati ka namin. Pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong kalwalhatian. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Hesukristo, bugtong na anak. Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Tanggapin mo ang aming kahilingan, ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming mga tinubos sa itunghayan mo ngayon sa iyong kagandahang loob, upang sa pagsampalataya sa anak mong si Kristo, ay makamtan ng kalayaan at pamana sa piling mo. Sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, pagdating ni Saulo sa Jerusalem, sinikap niyang mapabilang sa mga alagad doon. Ngunit ang mga ito ay takot sa kanya. At hindi makapaniwalang isa na siyang alagad. Subalit isinama siya ni Bernabe sa mga apostol. Isinalaysay niya sa kanila kung paano napakita ang Panginoon kay Saulo at nakipag-usap dito nang ito'y nasa daan. Sinabi rin niyang si Saulo'y buong tapang na nangangaral sa Damasco sa pangalan ni Jesus, at mula noon si Saulo'y kasama nila sa Jerusalem at buong tapang na nangangaral doon sa pangalan ng Panginoon. Nakipag-usap din siya at nakipagtalo sa mga Helenista. Kaya tinangka niyang patayin siya. Nang malaman ito ng mga kapatid, dinala nila si Saulo sa Cesarea at pinauwi sa Tarso. Kaya't naging matiwasay ang simbahan sa buong Judea, Galilea at Samaria. Ito'y tumatag at lumaganap sa tulong ng mga Espiritu Santo at namuhay ng may pagkatakot sa Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pupurihin kita poon, ngayon kami natitipon. Pupurihin kita poon, ngayong kami natitipon. Sa harap ng masunuring mga lingkod mong hinirang, ang handog na panata ko ay doon ko iaalay. Magsasawa sa pagkain yaong mga nagdarahok. Aawit ng papuri ang sa Diyos ay dudulog. Buhay nila ay uunlad, sasagana silang lubos. Pupurihin kita poon, ngayong kami natitipon. Sa dakilang Panginoon, ang lahat ay magbabalik. Ang lahat ng mga lahi, ang sasambang may pag-ibig. Mga ngayupapang lahat, ang mga palalo, mayayabang. Ang lahat ng mga tao ay yuyuko sa may kapal. Ang narito sa digdig na nilikhang mamamatay. Pupurihin kita poon, ngayong kami natitipon. Maging lahing susunod pa, ay sasambat maglilingkod, at mayroong mga ngaral sa kanila tungkol sa Diyos. Sa lahat ng sisilang pay, ganito ang ihahayag, sa hinirang niyang bansa, ay Panginoon ang nagligtas. Pupurihin kita poon, ngayong kami natitipon. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Mga anak, huwag tayong umibig sa pamamagitan ng salita o wika lamang. Ipakita natin ang tunay na pag-ibig sa pamamagitan ng gawa. Dito natin makikilalang tayo'y nasa panig ng katotohanan at matatahimik ang ating budhi sa harapan ng Diyos sakali mang tayo'y usigin niyon. Sapagkat ang Diyos ay higit sa ating budhi at alam niya ang lahat ng bagay. Mga minamahal, kung hindi tayo inuusig ng ating budhi, panatag ang ating loob na makalalapit sa Diyos, tinatanggap natin ang anumang ating hingin sa Kanya sapagkat sinusunod natin ng Kanyang mga utos at ginagawa ang nakalulugod sa Kanya. Ito ang Kanyang utos. Manalig tayo sa Kanyang anak na si Jesucristo at mag-ibigan, gaya ng iniuutos ni Kristo sa atin. Ang sumusunod sa mga utos ng Diyos ay nananatili sa Diyos
at nananatili naman sa Kanya ang Diyos. At sa pamamagitan ng Espiritong ipinagkaloob niya sa atin, ay nalalaman nating nananatili siya sa atin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 Mga kapatid, sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, "Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking Ama ang tagapag-alaga. Pinuputol niya ang bawat sangang hindi namumunga at kanya namang pinuputulan at nililinis ang bawat sangang namumunga upang lalong dumami ang bunga. Nalinis na kayo sa pamamagitan ng salitang sinabi ko sa inyo. Manatili kayo sa akin at mananatili ako sa inyo. Hindi makapamumunga ang sangang hindi nananatiling nakakabit sa puno. Gayon din naman, hindi kayo makapamumunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang namumunga ng sagana, sapagat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Ang hindi mananatili sa akin ay tatapon at matutuyo gaya ng sanga. Ang gayong mga sanga ay tinitipon at susunugin. Kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang mga salita ko, hingin ninyo ang inyong maibigan at ipagkakaloob sa inyo ng Diyos. Napararangal ang Ama kung kayo'y namumunga ng sagana at sa gayo'y napatutunayang mga alagad ko kayo." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako rin ho nalulungkot. Kasi last time, ilang beses ako nagmisa dito ngayong pandemya. Ngayon ko lang nakita yung simbahan na aalog-alog. Ngunit ganyan pa man, gusto rin ho nating batiin yung mga kasama ho nating mga kaparokya sa kanilang mga tahanan. At siguro ho sa aking pananaw, ay kailangan ho nating pagdaanan muna ito ngayong pandemya. At makikita ho natin dito kung gaano kaimportante, kung gaano natin inaasam-asam na sana'y tuwing linggo tayo'y nasa simbahan. Pagdasal ho natin ng isa't isa na sana ay malagpasan ho natin ito at makabalik tayo sa normal sa darating na panahon na kung saan tayo pong muli ay makakapagbeso-beso at makakapagyakap-yakap ng walang pag-aalinlangan. Ang dami ko sinabi, nakalimutan ko yata yung humilya ko, no? Simula ho ng pandemya, nang maputol po ang pag-aaral ng mga bata dahil ayaw po nilang mahawa yung mga anak nila, nagsara po yung mga eskwelahan. At dahil ayaw pong mapatid yung pagkatuto o yung pag-aaral,
Ang ginawa ho ng maraming bansa, meron hong tinawag na online class. Hindi po ba? Siguro yung mga anak nyo, kapatid, mga apo ninyo, ay nag-online class po sila. Kaya nga po, naihahatid yung ating pagkatuto o yung pag-aaral sa kanya-kanya nating mga bahay. Kahit po yung mga misa, dahil noong naranasan ho natin yung lockdown at kahit na ho ngayon, ay gumagamit ho tayo ng mga devices para ho maihatid natin yung grasya ng misa sa kanya-kanya nating mga tahanan. Pero hindi ho natin maihahatid ang ganyang mga biyaya, ang ganyang koneksyon, kung hindi ho tayo gagamit ng internet. At kaya nga ho nakakapagsimba yung mga kapatid at mga kaparokya natin ngayon, nakasama natin at nakakasama natin sa misa na ito dahil meron ho silang internet connection. Pagkatapos ho ng lockdown, after ng ilang linggo, ilang araw, nagrereklamo na ho yung mga maraming estudyante. Bakit? Yung internet connection daw. Kaya nga po minsan natatawa ako, o kaya po nalulungkot, o kaya naiinis, yung mga estudyante, minsan o madalas, nagmumura na sa social media. Bakit? Hindi daw maganda ang internet connection. Kahit ho yung mga hindi marunong sa internet dito, hindi ho ba kayo naiinis kapag yung tawag nyo putol-putol? Hindi ho ba kayo naiinis kapag hindi nyo naiintindihan yung mga kinakausap nyo sa telepono? O kaya meron kang gustong tawagan, wala ka namang load, hindi mo matawagan. Itong connection na po ito na nararanasan natin, tatlong bagay lang naman po yan eh. It's either yung connection mo mabilis, mabagal, o wala. Mabilis ang internet mo, mabagal o putol-putol, o naputulan ka ng internet, no? Mabilis, mabagal, walang koneksyon. Mga kapatid, sa Ebanghelyo po na narinig natin, ganyan po natin mailalarawan ang sinasabi ng Panginoon sa atin. Sinasabi ng Panginoon, ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Kung hindi kayo mananatili sa akin, kung hindi kayo king kapampangan, nung kayo makatayid kanako, alang malyari, king biemo. Ngunit mailalarawan ho natin yung connection natin sa Diyos, mga kapatid, sa pamamagitan din ng paglalarawan natin ng tatlong bagay na ito. Na minsan ang connection natin sa Diyos mabilis. Minsan ang connection natin sa Diyos mabagal o putol-putol. At minsan naman, wala tayong koneksyon sa Diyos. Makikita ho natin yan. Sasabihin niyo po siguro sa akin, Father, nagdadasal naman po ako. Nagro-rosaryo naman ho ako. May debosyon nga ho ako sa mahal na Birhen. Nagsisimba naman ho ako tuwing linggo. Pero hindi ho yan ang sukatan talaga kung papaano kalalim ang relasyon natin sa Diyos. Sinasabi ng Diyos sa Ebanghelyo, kung gusto mong masukat kung tunay na nagdadasal ang isang tao, makikita mo kung gaano siya magmahal ng kanyang kapwa. Makikita mo ang lalim ng relasyon ng tao sa Diyos kung makikita mo sa Kanya kung gaano siya magmahal ng kanyang kapwa. Una, ang taong mabilis ang koneksyon sa Diyos, tunay na nagdadasal. Malalim ang koneksyon sa Diyos. Kaya yung mga ginagawa niya, consistent na mabuti. Naalala ko po yung napanood ko po sa Facebook na nagba-viral po ngayon. Napanood ko po yung episode niya 2 months ago. Meron po siyang pituntahang, mukha po siyang foreigner. At pagkatapos po, kunyari, wala po siyang pera. At namamalimos po siya. Meron po siyang nakitang nagtitinda ng buko na mukha ring mahirap. Ang sabi niya po dun sa magbubuko,
Pwede mo ba akong bigyan? Di pa kasi ako kumakain eh. Hindi po siya nag-alinlangan. Yung magbubuko kahit wala pa siyang benta, King Kapampangan, may bangal yang buko. And then, itong tao na ito, tinanong niya po yung nagbigay ng inumin sa kanya. Ang sabi niya, Kuya, bakit lang hindi ka nag-alinlangan nagbigay sa akin ng tinda mo? Mabilis ho sagot niya. Ano ba sabi ni Jesus? Pakainin ang gutom. Painumin ang nauuhaw. Hindi po ito Katoliko, ha? Sa ibang sekta ho siya. But you will see the depth of prayer when your love for your neighbor is deep. Ganyan natin makikitang mabilis ang koneksyon ng mga taong tunay na nagdadasal. Hindi lang yung dakdak ng dakdak sa simbahan. Hindi lang yung nobena ng nobena. Hindi lang yung rosaryo ng rosaryo. Hindi lang yung misa ng misa. Maganda po yan, nakakatulong po yan sa ating pananampalataya. Pero kung yan lang ang sukatan upang masabi mong malalim ang relasyon mo sa Diyos, kapatid, nagkakamali ka. Ang tunay na malalim ang relasyon sa Diyos, ang tunay na mabilis ang koneksyon sa Diyos, makikita mo sa pagmamahal niya sa kanyang kapwa. Pangalawa, putol-putol. May mga internet connection pong putol-putol. May mga tawag pong putol-putol. Kaya nga po, bakit po ganyan minsan ang koneksyon natin sa Diyos? Kasi po minsan, hindi natin binibigyan ng panahon ang pagdarasal natin. Kaya lang minsan putol-putol ang koneksyon natin sa Diyos at hindi natin magawa ang sinasabi niya, hindi natin magawa ang gusto niyang ipagawa sa atin kasi hindi natin madalas binibigyan ng koneksyon ang sarili natin sa Kanya. Kaya nga po yung mga ginagawa natin, putol-putol din. May makikita kang tao na mabuti, pero mamaya ang sama ng ugali. Kunyari, nagbibigay ka ng ulam sa tabing bahay mo, sa mga kapitbahay mo, tapos pagtalikod mo, patay gutom. Gumagawa ka ng mabuti eh. Pero minsan yung ginagawa nating mabuti, wala sa loob natin. Minsan yung ginagawa nating mabuti, hindi nakatanim sa kalooban natin. Bakit? Kasi hindi natin minsan siniseryoso yung panalangin natin. Ang dami-dami nating ginagawa sa buong maghapon nang sasabihin lang natin, magdadasal na lang ako pagkatapos nito. That is the effect. Kapag hindi talaga natin binibigyan ng panahon ang pagdarasal natin, kapag hindi talaga natin binibigyan ng panahon ang koneksyon natin sa Diyos, kapag putol-putol at ginagawa lang natin second choice ang Diyos, yung pagmamahal natin sa kapwa natin, putol-putol din. Wala sa loob na kahit na madalas tayong magsimba tuwing linggo, hindi nagbabago ugali natin. Bakit? Kasi hindi naman natin binabago at linalaliman ang koneksyon natin sa Kanya. Mga kapatid, makikita natin kung ang relasyon natin sa Diyos putol-putol. Makikita natin kung ang relasyon natin sa Diyos mabagal. Kapag ang pagmamahal natin sa kapwa, putol-putol din. Panghuli, walang koneksyon. Bakit? Kasi ang dami-dami nating ginagawa sa maghapon, hindi na tayo nagdadasal. Basta ang gagawin na lang natin, thank you Lord, tulog. Thank you Lord, walang meditation. Walang pagpapalalim ng pagdarasal.
Kaya nga po dahil ginagawa po nating second choice ang Panginoon, yung kalooban natin hindi nagbabago. Sineselebrate ho natin ngayong taon na ito ang 500 years of Christianity dito sa Pilipinas. 500 taon mga kapatid. Pero ang tanong natin sa sarili natin, Father, bakit ganyan pa rin ang Pilipinas? Bakit dukha pa rin ang Pilipinas? Bakit hindi nagbabago ang Pilipinas? Where in fact, majority sa ating mga politicians ay Katoliko, ay Kristiyano. Kaya nga nagtatanong tayo sa sarili natin, bakit majority sa atin Kristiyano, pero may politikong korap? May mga politikong nagsisimba naman tuwing linggo o nagsisimba tuwing eleksyon. Pero bakit korap? It is because, my dear brothers and sisters, hindi tumitimo sa kalooban yung pananampalatayang binigay ng Panginoon. At kapag hindi tumitimo sa kalooban, kahit anong simba mo, kahit anong rosaryo mo, kahit anong nobena mo, hindi mo malalaman ang kalooban ng Diyos dahil ginagamit mo lang ang pananampalataya. My dear brothers and sisters, faith, sabi ko nga, is not an addition to who we are. Faith is who we are. Hindi ginagamit ang pananampalataya. Tayo ang pananampalataya natin. Mga kapatid, ano ang connection mo sa Diyos? Mabilis? Mabagal? O wala? Makikita mo kung anong klaseng pagkakadugtong mo sa Diyos kung titignan mo ang uri ng pagmamahal mo sa kapwa mo. Bilang panghuli po, kapag mabagal ang internet, ano ginagawa natin? Pinapa-upgrade, di ba? Sasabihin ng mga kabataan, padagdag tayo ng Mbps yan. Nung 5 Mbps mo, gawan tayong 10 Mbps. Anong ginagawa natin kapag gusto nating mahaba ang tawagan sa cellphone? Dadagdagan mo yung load mo. Di ba? Bibili ka ng load. Kung gusto mo mahaba chismisan mo sa kumari mo, imbis na magpa-load ka na 50, dagdagan mo na 50. 100. Aba, mahaba-habang chismisan yan. Dagdagan. Kung ang connection mo sa Diyos putol-putol, kung kulang ang connection mo sa Diyos, edi dagdagan. Dagdagan ang oras ng panalangin. Dagdagan ang koneksyon sa Diyos. Mga kapatid, sa panahon ng pandemya na ito, we will never survive this pandemic without a deep relation with the Lord Jesus. Maraming nadidispair, maraming nalulungkot, maraming kinakabahan, maraming natatakot. If you want to survive this pandemic, kailangan dagdagan, palalimin ang koneksyon sa Diyos. Pahayag po natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat.
Nagkatawang tao siya, lalang ng Diyos, Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may katlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Hilingin natin sa Ama ang biyaya upang tayo'y laging nakadugtong sa Kanyang anak sa pamamagitan ng ating panalangin at sa pamamagitan ng pagmamahal sa ating kapwa. Ating idalangin, Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Naway panatilihin ng simbahang katolika ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng paglilingkod sa Kanyang bayan. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Nawa ang mga pinuno ng aming pamahalaan ay makatulad sa pagmamalasakit at pagdadamayan ng mga unang Kristiyano. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Naway makatanggap ng pagkandili at tulong ang mga may sakit, mga nalulungkot, mga inaapi, at ang mga malayo sa kanilang pamilya. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga naliligaw ng landas at mga tumalikod sa Diyos ay makaranas ng pagpapatawad at pagtanggap. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Naway magkaisa ang lahat ng mga relihiyoso at relihiyosa sa pagsusulong ng kapayapaan sa mundo. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ama naming makapangyarihan, dinggin niyo po ang aming panalangin at hinihiling po namin ng inyong biyaya, hinihiling po namin ng iyong proteksyon at lahat ng ito'y idinadalangin namin sa pamamagitan ni Jesucristong aming Panginoon. Amen. Isama rin ho natin sa ating panalangin ang ikapapayapa ng kaluluwa ni Wilma Josefina. Tinapay na dala kaloob ng Ama, ang bunga ng gawa at sa lupa mula, ipinagdarasal, tanggapit, paspasan, biyaya mong bigay, gawin niyong katawan, ang alak na dala kaloob ng Ama, ang bunga ng gawa sa sanga nagmula, ipinagdarasal, tanggapit, paspasan, maging iyong dugo magligtas sa tanan. Tinapay na dala kaloob ng Ama, ang bunga ng gawa at sa lupa mula, ipinagdarasal, tanggapit, paspasan, biyaya mong bigay, gawin niyong katawan. Manalangin kayo mga kapatid upang ang ating pag-aalay ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating pakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa paghahain ng banal na pagpapalitan ng iyong mga kaloob at ang aming alay,
Kami pinapagsalo mo sa iyong buhay, na namumukod tangi at walang kapantay. Ipagkaloob mo ang aming pakikinabang sa iyong pakikisamang aming maasahan, ay siya ring umiral sa aming pamumuhay araw-araw. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong pinagdiriwang namin ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Siya'y talagang maasahan at ang katapatan niya sa pananagutan ay siyang bumago sa dating pamumuhay sa sangkatauhang namihasa sa pagkasalawahan. Ang dangal ng tao ay ganap na itinampok upang mamana namin sa pagkikipagkapatid kay Jesus. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami po'y nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan ni Jesus ang tinapay. Pinasalamatan kaniya. Pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan ni Jesus ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya. Si Kristo ay gunitain, sarili ay inihain. Bilang pagkain inumin, pinagsasaluhan natin, hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinialay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin niyo po kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco naming Santo Papa, at ni Florentino naming Obispo, at ng Tanang Kaparian, at ng lahat ng naglilingkod sa iyong mga anak. Alalahanin mo po si Among Elmer Simbulan, Among Mar Miranda at Among Marius Roque, na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Nung sila'y nabinyagan, sila'y nakiisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong sila'y pumanaw, naway makiisa sila ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin po ang mga kapatid naming nahimlay, nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang hanggan. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose na kabiyak ng kanyang puso, ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak, ang aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Sa lahat ng pagtitipon natin sa ating mga panalangin at kahilingan sa Diyos, tumawag tayo sa Ama. Ama namin, sumasalangit ka, Sambahin ang ngalan mo mapasa sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. at Huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. sapagkat
Panginoong Yesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo po ang aming pananampalataya, huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan po sa inyong lahat. ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga kapatid, narito ang ating Panginoong Yesukristo, ang Kordero ng Diyos, ang anak ng Diyos at ang anak ni Maria na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Papapalad tayong inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Amen. Ang katawan ni Kristo, Amen. The fields are high and summer days are few. Green fields have turned to gold. The time
Orasyo Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin mo sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio ng Preatlelsina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. San Madre Teresa, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced. Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na ngayoy pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay at gawin mo kami pasulong na mahahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Gusto ko lamang po kayong paalalahanan. Please stay safe, no? Kung hindi rin po kailangan, wag nang lalabas. Wag po nating iasa lahat sa gobyerno, yung protocols natin,
kundi sa tulong ho natin kahit maliliit na hakbang lang, ay matulungan ho natin yung mga doktor natin at nurses sa mga ospital. No? Marami pa ho ang hindi naniniwala sa COVID-19. Sana ho wag mangyari sa atin bago ho tayo maniwala at mag-ingat. Ang unang-una hong suggestion ko, kapag ilalagay po natin yung sarili natin sa risk ng COVID na ito, isipin ho natin unang-una yung mga daratnan natin sa bahay bago natin i-risk yung sarili natin sa labas. Kaya kung hindi na po kailangan, wag na ho tayong lalabas. Nagtiis na ho tayo ng 1 taon, ituloy na ho natin. No? Maawa ho tayo sa mga dadatnan natin sa bahay kung nilalagay ho natin sa delikado yung sarili natin. This is not just about ourselves. It is an expression of Christian love when we take care of ourselves, because taking care of ourselves is taking care of our loved ones. Pagdasal ho natin at sama-sama ho na sana nating malagpasan ang pandemya na ito. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Iyuko po ninyo ang inyong ulo para sa pagbabasbas. Ang Diyos na tumubos at kumupkop sa inyo pakundangan sa pagkabuhay ni Jesucristo ay siya nawang magpala sa inyo ng kaligayahan magpasawalang hanggan. Amen. Kayong pinagkalooban ng manunubos ng walang maliw na kalayaan ay pagkamitin nawa niya ng kanyang pamanang buhay na walang hanggan. Amen. Dahil kayo ay kaisa niyang bumangon mula sa kamatayan, pakundangan sa pananampalataya at binyag, kayo ay makatambal ng nasa kalangitan, pakundangan sa inyong mabuting pamumuhay ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Makikita mo ang tunay na nagdarasal, ang tunay na may koneksyon sa Diyos sa pamamagitan ng pagmamahal sa kapwa. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos kasama ng inyong pamilya, ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig ni Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, Aleluya, aleluya. aleluya.